na aarangkada sa lalawigan ng Pangasinan ang iba't ibang serbisyong para po sa mga alagang hayop alinsunod sa pakikiisa ng probinsya sa Rabies Awareness Month ngayong buwan ng Marso. Sa klaw ng naturang mga serbisyo ang Information and Education Campaign, Anti-Rabies Vaccination, Vitamin Supplementation, Deworming, Consultation, Castration at Spaying. Magsisimula po ito ngayong araw March 6 dyan sa bahagi ng Lasip sa Lingayen, March 7 sa SM Urdaneta, March 11 sa Tubag, Santa Barbara at March 12 sa Labnay, San Jacinto. Tutungo rin ang programa sa Urbos Gym, Poblasyon Mga Tarem sa March 13, March 18 sa Basista, March 20 naman sa Talugtog, Mangaldan. Para po sa eksaktong schedule sa iba pang mga lugar, umantabay sa anunsyo ng Provincial Veterinary Office, Pangasinan. Samantala, layo ng programa na maitaguyod ang responsible pet ownership maging ang pagpapababa ng kaso sa rabies sa probinsya. IFM News. IFM News. IFM.